lang yung order eh, saman. Diba ko man no, ang usag, tinibuok, ang usag, ikamunggayan. Yan ang pinaghang kayong kuwan. Yung brother. Pagkiri eh, walang may para pagkiri no? Tural, ano yung asawa? Oh, dito sa no? So katuloy yung kuwan ako, magbuwa ka rin itong Kalsik at ihaw. kaya dito markan ko. Bakit mo na yung mong kasanayon. Para ihaw-ihaw ko. Tagdila ko. Barok mo ito pare og sayo. Ay, Nawag mo ito kanina? Yung pagbuon. Wow, dito. ang ulat yan, plastic. Mana nugas, pre? Ay, tuyo pre. Tuyo. Patay nga isda. Ni ano eh. Pre, manlog ba? Pagit na to. Nahumog ka mga, pre? Ha? Manlog ba? Pagit na to. Nahumog ka. Diyos. Kaya ko na ba? Yung Kisamihan niya ang atop. Ang lapsan sa atop, nangalata ng kahoy, ang pangilisan. Black beans. Sud, ito ka na si Joy ito. Nasa na? Nasa na? Sud, ang TV. Daw ba? Pare pa niyo, be. Tak. Iya gula kinugos. Pineapple chunks. Oh, dia tadi. Ana. Mayo bisita. Wala na mo dili na mo kakuha na kay wala na paghasol na mata ay mating pata magpreso may naman nayawan na magsipag pang bunga nga ikaw ikadusintos na kung lista Miga. Tandaghan na rin kapag tayo rin. kapag may mga waro sa kabot napo mo Tayo na Peter, pre. Ha? Peter. Peter. Ito ang tingkam na eh. May black pepper na. hindi na gito na iso sa wala naman na di na mo kakuha na kay may naman ang puso mata ah boy ah taon dito na basta basta ah ako pa nakaw ko to sikan ha nakaw ko to sikan ta buwan Ugdan ni pre, kumain na pre. Ha? Wala ka una daghan kay nagsuot. Karon ikaw nagkagamay no. Kaya ang kita nila eh. Mami na pa Muslim ito kanuhay. Ano?
Okay. Bang. Asu-asu. Sakto man nga taumok man. Eh. Ni ba? Bati juga ba?